Bagong taon ay magbagong buhay. Huwag mo nang ichismisan yung kapitbahay. Ay, bakit? Bakit ka? Happy New Year, bakit ka? Happy naggagapang! Di talag bakit? Una pa ilang Nagsapultis lakay. swerte bakit? Uno pa ilang lakay. Nabarbartag ka na na. Kaya di ba ko nandikal mangyagbalbalo ka? Napo, bakit data ka man? Barbaro tawag bakit nagungungit ka man? Ay, bakit ka? Ay naapula kay kasano. Kay kung kunang di kalman, nga agagagat katatanga tawanan mo, kang agbarbarta, kang ay napo. Kuna man no, napag nagbirok ti trabaho ta na sa pakakapim manaw, ta no swertyan ka nga kung kunamis yung agagagat ka. Ay, napo, bakit? Sa bali man tinapan mo biniro kan lakay. Agpay sumo bakit nga gagagita ka? Na, isugarod nga na sa paak nga pimano bakit? Tanay, baro tawain na pangko sinarak ti swerte bakit? Ay, Napamosinarak ti swerte. Kaya nangarap ti swerte. Kita pa nagbarbartek mo. ay naapo bakit apay di ka na-inform aya? Kaya na di ba bakit? Nga di 2026 Year of the Red Horse bakit? Ay, so nga napangko sinarak at ti swerte bakit? Ay, naapo pakawan ng apo. Timpadawat mo nga asawa. Swerte. Kawan bakit? Swerte! Eh! Year of the Red Horse bakit? Okay, kulong mo. Dahil ito'y swerte bakit? Red Horse. Ay! Year of the Red Horse tatanga 2026 bakit? Nalpas titawan mo ang dragon! Eh, iso nga. Dato iti swerte tatabakit. Dato yan, ti lucky charm ko bakit? Red Horse. Eh, sigurado. Kita ang Swer- tsuraam. Swerte. Lucky charm. Tatagawin! Ay na. Lucky charm, red horse. Red horse, di swerte. Wala bakit? Kay Year of the Red Horse ka raw na. Red horse, di swerte mga tal talaga. Wala bakit? Kung 30 kabayo, kaya mo. Bakit? Ada ka na. Pinasayat atadakan. Ay, nagagap pa manay. Amo nga nagaduti trabaho. Nagapuak palingki bakit? O kita ma, napanak gimatang ti bilog-bilog na prutas bakit? Tatlong swertsin tayo man bakit? Iti isa sang ba iti taon 2026 bakit? Napanak gimatang bakit? Kita ma, i-discipline to damdama bakit? Apay, kaya mumut ayati surtihan lakay. Ay, naapo, bakit? Anya day tanga damag. Siyempre, sino kumangay mo tiyan nga kaya mo ti swertsin, mate? Ay, naapo, iso nga napanak gimatang ti bilog-bilog na prutas, bakit? Tadi ko nada, dagito iti pang paswerte, bakit? Ay, iso nga, i-discipline to damdama dagito, bakit? Oray nangina, gimata nga, bakit? Talaga lakay. Mamati kamot nga talaga nga datati swerte. Ay, naapo, bakit? Day takamadang kahit, Gawin! Ay, sos, apo lakay. No kaya mo nga swertyan into no 2026. Agbiro ka ti trabaho. Kan isarding mo day tama naging inom mo. Sadot ka lagaro doon. Artek kan tupay laang. Agmamalas ka lata Ay, may ramraman mo pa dagita bilog-bilog na prutas.